So, ito, buksan natin siya, guys. Oh, kasi nakaano pa siya, oh. Oh. Ayan. Ayan. So, anong color niya? Taran! Anong color na ito? Black? Color black. Annyeong guys! Kung bago ka pa lang sa channel ko, please do subscribe and hit the bell button para updated ka sa mga i-upload. For today's topic ay hindi muna tayo magta-topic sa pag-apply dito sa South Korea. Ang mag-unboxing tayo ng TabS6 Lite. So tara! Anyway, bagong lahat, nabili ko pala siya ng 489,000 won or kung i-convert natin sa peso, nasa 20,000 pesos siya. Excited na ba kayong buksan? Excited na rin ako. Tara, buksan natin. So, ito, meron akong cover. So, bubuksan natin siya. Nakasealed pa siya, guys. Yan. Kasi talagang, yan. Yes! Ang ganda siya, guys. Hirapan ako. Tcharan! Yan na! Then, tignan muna natin yung loob. Ay! So, ito na siya, guys. So, napakanipis niya. Grabe as in. So, mamaya natin siyang tignan. Naiman natin yung kung ano yung kasama niya. Meron siyang adapter. Yan. Then, USB cord. Yan. Ito, as usual, hindi nababala. Then, tcharan! Ang kanyang S Pen. Uy! Excited na ako. Nakakad na, in fairness. Tcharan! Kulay gray. Gray color, gray. Gray siya. Gray. Ayan, gray. Ayan. Circle, bilog lang siya, bilog. Kaya ano pa ba mga kasama? Wala na siyang kasama. Ayan, wala na. Yun lang. Then, ang pinaka... Tcharan! So, ito, buksan natin siya, guys. Kasi nakaano pa siya, oh. Ayan. Ayan. So, anong color niya? Tcharan! Anong color na ito? Black? Color black. Black siya, guys. So, ito. Ayan. See? Ang ganda. Buksan na natin. Ayan. So, wala pa akong nabiling yung mga ano niya, ano pa tawag doon? Screen protector tsaka cover. Bukas na lang. So, ayan siya, guys. 물어보고 싶었어 근데 넌 어때 I'm exhausted 꼭 지금 너 왜 내 머리를 걷니 조금은 있지 그 가능성이 늘 열려 이게 난 정말 모르겠어 아직 내가 괜찮은지 Or is it something else Or is it something else Oh baby 너가 있음 어디든지 너가 부름 언제든지 너가 있음 너가 부름 언제든지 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 yeah, 우연이라도 yeah, 우리 다시 마주친다면 너가 알아주길 너가 안아주길 다시 불러줘도 돼 yeah.
너가 있음 어디든지 너가 부름 언제든지 너가 있음 너가 부름 언제든지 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 Guys, so, ang ganda. Ang ganda niya pang TikTok. Ang laki-laki. Sa mga gusto akong i-follow sa TikTok, ayan po ang aking username, lovelyjen. Para po, ayan po, kung gusto niyo pong malaman yung pag-apply dito sa South Korea, meron po akong playlist sa TikTok ko. Tapos po, kung magkano po yung sahod, ayan po, nandyan po yung sahod reveal. At kung punta po ang pag-usapan, ayan po, may katas ng Korea po. So, i-click nyo lang naman po yung kung gusto nyo malaman kung paano po mag-apply dito sa South Korea. Ayan po. 대체 내게 무슨 짓을 했어 모두 이상하게 날 쳐다봐 감추려 해도 어쩔 수 없는 걸 멈추려 해도 그럴 수 없는 걸 하루 종일 가득히 져버린 너를 이제 멈출 수 없는 걸